Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dominador. Taong 1980, Kanlamay, Negros Occidental. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 20 anyos na si Dominador. Siya ang panganay na anak ng kanyang mga magulang, kaya siya palagi ang katuwang ng kanyang ama sa lahat ng bagay. Mabait ang tatay niya, Pinuno, kaya silang magkakapatid, mas kadikit ng tatay nila kesa sa kanilang ina. Kung gaano kasi kabait yung tatay niya, yun naman ang kabaliktaran ng nanay niya. Kaya imbis na manatili sa bahay, mas pabor para sa kanila na magtrabaho sa bukid kasama ng kanilang padre de pamilya. Ang kaso lang, hindi lahat nabibigyan ng ganoong pagkakataon. Bukod kasi sa mga bata pa ang kapatid niya, ayaw din ng nanay niya na maaga itong masadlak sa realidad ng mundo. Kaya habang sila'y nagtatrabaho noon, pilit nilang iginagapang ang pagpapaaral sa mga ito. Bagaman wala nang natitira para sa kanilang mga sarili, hindi na yun mahalaga. Ang palaging paalala noon ng tatay niya, mas masarap ang pagod na may mabuting bunga at mas magandang nagbibigay kaysa binibigyan. Madaling maging ama, ngunit mahirap magpakaama. Kapag naririnig niya ang paalala nito, hindi niya yun gaanong pinapansin. Bilang bata, wala pa siya noong kaide-ideya sa kung ano ang realidad ng mundo. Inakala din niyang habang buhay na mananatili sa kanilang tabi ang kanilang mga magulang. Pero ilang buwan lamang ang lumipas pagpasok ng taong ito, binulabog sila ng hindi inaasahang pangyayari. Ayon kay Dominador, noong araw na yon inutusan siya ng kanyang ama na bumili ng bigas sa baryo. Hindi nito maiwan-iwan ng trabaho dahil bukod sa panahon noon ng kapasan, marami rin silang mga magsasakang kasabayan. Kaya kung sasamahan siya nito, posibleng wala na silang maabutan sa kanilang pwesto. Nung marinig niya ito, kampante niya yung iniwan kasi napakalakas pa noon ng tatay niya. Isipin ninyo, 50 taong gulang pa lamang ito. Kaya sino mag-aakala na yun na pala ang huling pagkakataon na makikita niya itong may buhay? Pag-uwi niya sa kanila, nadatnan niya ang kanyang mga kapatid na humahagulgul na sa pag-iyak. Nung masipat naman siya ng nanay niya, dali-dali siya nitong nilapitan at niyakap. Mula sa puntong yon, marahan na nitong inilahad ang mapait na sinapit ng kanyang ama. Pagkarinig niyang wala na ito, biglang nablangko ang isip niya. Hindi siya makapaniwala, gawa ng kung hindi siya nagkakamali, mag-iisang oras niya palang itong hindi nakikita. At para mapatunayan ito, siya mismo ang humanap dito. Pagdating niya sa sala, nadatnan niya itong nakahiga habang nakabalot sa puting tela. Di pa siya makapaniwala na yon ang ama niya, kaya naman dali-dali niya itong nilapitan, sabay alis ng kumot na bumabalot sa katawan nito. Pagsilay niya sa mukha ng kanyang ama, dito na siya dahan-dahang nanlumo. Pakiramdam noon ni Dominador, sinukluban siya ng langit at lupa. Basta, blankong-blanko ang isip niya, sa puntong hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Ilang minuto rin siya noong nawala sa kanyang sarili, hanggang sa malaman niyang kanina pa pala siyang inaawat dahil sa pagwawala niya. Hindi nagtagal, nang unti-unti na siyang kumalma, tsaka pa lamang niya naunawaan ang nangyayari sa loob ng bahay nila. Ramdam din niya ang pagdadalamhati ng bawat isa, kaya naman sa katagalan, nadala na rin siya ng mga ito. Pagsapit ng sumunod na araw, dumating na ang mga kadugo nila mula sa iba't ibang lugar. Marami kasi silang pamilya, Pinuno, kaya inaasahan nila na dadagsain talaga ang bahay nila. Pagdating ng mga ito, agad naman siyang ipinakilala dito ng nanay niya.
Matapos nun, tsaka sila nagkaroon ng formal na pag-uusap upang mailahad ang totoong nangyari sa kanyang ama. Habang kinukwento ito ng nanay niya, panayang pag-iyak nito dahil sa bigat ng kanyang dinadala. Si Dominador naman noon, piniling lumabas kung saan naroon ang lolo niyang si Protasio. Nung makita niya ito, hindi niya gaanong kilala ang matanda. Sinikap niyang lumapit dito para yon ay makausap. Lolo Protasio, kilala niyo ho ba ang tatay ko? Bakit ho siya binawi sa amin ng mas maaga? Bungad na wika niya rito. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatitig sa kanya. Bagaman hindi nagsasalita, batid niya na meron itong mahalagang sasabihin sa kanya. Maya-maya pa, bigla namang nagwika ang matanda ng, "Huwag nating questionin ang tadhana, Apo. Alam mo, lahat ng mga nangyayari ay merong mabuting na idudulot sa bawat isa sa atin. At ang kailangan nating gawin, manalig sa proseso at kung ano ang kalalabasan nito. Magtiwala ka, hindi dito magtatapos ang kasaysayan ng iyong ama." Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka pa lamang yun tumahimik. Maya-maya pa, agad naman yung umalis sa tabi niya na para bang meron itong mahalagang gagawin. Nung mapagtanto ito ni Dominador, hindi niya na yun sinundan pa. Bukod kasi sa marami siyang iniisip, ramdam din niyang wala na itong panahon na sa kanya'y makipag-usap. Pagkatapos ng mga pangyayaring yan, napatitig na lamang siya sa langit habang inaalala ang tatay niya. Nakakapanlumo ang ganoong estado pinuno, pero alang-alang sa mga kapatid niya, kinakailangan niyang tatagan ang sarili niya. Halos ilang araw din siyang naging ganon, hanggang sa isang gabi, nakita niya si Lolo Protasio na merong hinihila sa likod ng bahay nila. Nababalot ito ng malaking sako, kaya hindi niya kaagad nakita kung ano ito. Dala ng kuryosidad, dali-dali naman niyang nilapitan ng matanda, sabay wika rito ng, Lolo, ano ho yung dala-dala ninyo? Tsaka, saan niyo ho ba yan dadalhin? Haliho kayo, tulungan ko na kayo. Pagkasambit niya ng mga kataga, agad naman siyang lumapit para ito ay tulungan. Pag-angat niya ng sako, napansin niyang napakabigat nito, ngunit pilit niya yung tiniis para lamang matulungan ang matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, narating nila ang isang maliit na kubo malapit sa palayan. Nung makita niya ito, medyo nagtaka siya kasi sa pagkakaalam niya, hindi nila pagmamay-ari ang kubong yon. At kung hindi siya nagkakamali, ari-arian ito ng pamilyang nagmamay-ari nung sakahang pinuntahan nila. Dala ng takot at pag-aalala, pilit niyang inilahad ito sa matanda. Ang kaso lang, imbis na maalarma ito sa kanyang mga sinabi, dire-diretso lang ang pag-usad nito na para bang wala itong balak na magpapigil. Nang mapansin naman niyo ni Dominador, wala siyang nagawa kundi ang sumunod hanggang sa kalaunay narating na nila ang mismong kubo. Pagpasok nila sa loob nito, bumungad sa kanya ang 9 na kandilang nakatayo sa bawat dulo ng simbolong nakaguhit sa sahig, gamit ang dugo. May 4 din siyang nakitang gasera sa paligid, kaya kahit napakadilim noon, kitang-kita niya ang simbolong ginuhit ng matanda. Ilang segundo pa ang lumipas. Bahagya naman siyang kinilabutan matapos niyang masilayan ang labi ng tatay niya na siya palang pinagtulungan nilang buhatin kanina. Nung masipat niya ito, di na nagdalawang isip ang matanda na lumapit habang pilit siya nitong tinitingnan ng mata sa mata. Paghawak nito sa kanya, seryoso itong nagwika ng, "Kagaya nga ng sabi ko sa iyo, Apo, may nakalaang tadhana ang ama mo.
Huwag mong papakialaman ang mga gagawin ko. Dahil pagkatapos nito, pasasalamatan mo ko. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, inutusan siya nitong maghintay at magmasid sa labas ng kubo. Ang nais kasi noon ng matanda, walang makakita o pumasok sa loob habang abala ito sa kasalukuyan nitong ginagawa. Litong-lito man si Dominador, napilitan siyang sundin ang ibig nito alang-alang sa labi ng kanyang ama. Bagaman wala siyang ideya, may kutob na siya noon na binabalak itong buhayin ng lolo niya. At sa loob ng 4 na oras, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghintay at magmasid sa buong paligid. Alam ni Dominador na may mangyayaring milagro at ito ang kanyang binabantayan. Maging siya man kasi, aminado na gustong-gusto niyang makitang buhay ang kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas. Bumukas ang pinto ng kubo. Nang akmang papatayo na siya sa kanyang kinaroroonan, bahagya naman siyang napahinto matapos niyang masilayan ang 2 sulo na dala-dala ng mga taong tila bang naglilibot sa palayan. Nang masipat niya ito, agad naman siyang kinabahan, gawa ng malakas ang kutob niya na tauhan ito ng may-ari ng palayan. Dahil dito, kung kaya't nakasisiguro siya na hindi magiging maganda ang lagay nila sa oras na malaman nito ang kanilang ginagawa. Kaya naman bago pa ito makarating sa kubo, nagmamadali siyang pumasok sa loob upang mabalaan ang matanda. Ngunit pag-akyat na pag-akyat niya ng hagdan, bumungad sa kanya ang tatay niya na nakatayo at walang saplot sa katawan. Naninilaw ang mga mata nito, tapos kakaiba na ang tindig nito. Hindi niya mawari kung paano yon nangyari, pero sa puntong yon hindi siya pwedeng magkamali. Maya-maya pa, pagbaling niya ng tingin sa lolo niya, agad niyang inilahad dito ang mga nakita niya. Nang marinig naman yon ng matanda, sa halip na matakot ito, inabisuhan siya nito na huwag gaanong mag-alala. Dagdag pa nito na, kontrolado niya ang sitwasyon, kaya anuman ang mangyari, sa kanila talaga papabor ang sitwasyon. Mariin din itong inilahad, tapos na ang mga paghahanda, kaya ipaubaya na lamang nila sa kanyang ama ang mga susunod na mangyayari. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, bigla naman siyang nakaramdam ng panghihina. Gustong-gusto niya noong magsalita pero sa bawat sipat niya sa tatay niya, para bang nabablangko siya. Hindi nagtagal. Nang medyo makadistansya na siya sa pintuan ng kubo, tsaka pa lamang ito kumilos. At bago ito makalabas ng kubo, napansin niya na bigla na lamang itong nagkaroon ng damit at itak. Wala siyang ideya kung saan ito kinuha ng tatay niya, gawa ng hindi naman niya ito nakitang may hinugot o may kinuha. Paglabas nito, bigla nitong sinugod ang mga taong paparating. At dahil sa bilis ng mga nangyari, hindi niya nakita ang mga kasunod. Basta, pagsilay niya sa labas, wala na siyang sulong na aaninag. Nasipat na rin niyang kampanteng naglalakad ang tatay niya. Hawak-hawak ang itak nito na walang bahid ng kahit na anong bakas ng dugo. Pagbalik nito sa kubo, bahagya itong tumigil sa kanyang harapan. At kagaya ng nakasanayan, hinawakan nito ang kanyang ulo kasabay ng pagwika nito ng, "Masaya ko na makita kang muli, anak ko. Pasensya ka na at pinag-alala kita ng husto." Pagkasambit nito ng mga kataga, alam na niya na yun talaga ang tatay niya. At kahit imposible, pinili niyang maniwala. Pagkaraan ng ilang minuto, nang medyo mawala na ang tensyon sa pagitan nila, dito na siya nagdesisyong magsalita sa tatay niya. Yun nga lang, hindi siya nito gaanong pinansin dahil sa pag-uusap nito at ng lolo niya. Nataon ding lumang dialekto ang ginamit ng mga ito, kaya ni isa wala siya roong naunawaan. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, isa lang ang nasisiguro niya,
at ito ay merong mangyayaring hindi inaasahan sa mga susunod na araw. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig, hindi niya halos maunawaan ang mga pinag-uusapan ng dalawa. Kaya naman sa halip na mamroblema, tahimik na lang siyang naghintay sa isang tabi. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na ang pag-uusap ng dalawa. Pagsilay naman ito sa kanya, agad siya nitong niyaya na lumabas ng bahay. Hindi sila dumiretso sa tahanan kung saan naroon ang lamay, sa halip nagmamadali silang tumungo sa bayan. Pagdating nila roon, pumasok sila sa isang lumang bahay. Walang tao sa lugar at sa kilos ng lolo niya, parang pagmamay-ari nito ang pamamahay. Nung mapagtanto naman niya ito, agad niyang tinanong ang matanda. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, tumangulang naman yon habang sumasagot ng, "Sa mga ninuno pa natin ang bahay na ito, apo. Huwag kang mag-alangan. Ituring mo na parang bahay mo na rin ang tahanang ito." Dahil sa sinabi nito, pinili naman niyang magpahinga sa sala. Puyat na siya noon, kaya hindi na niya namalayan pa na nakatulog na rin pala siya. Pagtungtong naman ng sumunod na araw, inumaga na siya ng gising. Kung hindi pa siya tinapik ng lolo niya, paniguradong aabutan siya noon ng hapon, dala na rin ng matinding pagod. Pagmulat naman niya, dali-dali siyang napatingin sa paligid habang hinahanap ang tatay niya. Tanong siya ng tanong noon sa matanda pero sa hindi malamang dahilan, parang wala itong balak na sagutin siya. Kaya naman imbis na magpumilit, minabuti na lang niya na manahimik. Maya-maya pa, dito na nagsimulang magsalita ang lolo niya. Ayon dito, pansamantala nitong itinago ang kanyang ama. Pangontra nito ang araw, kaya hindi ito pwedeng magpakita kapag umaga. Dagdag pa nito na, kasalukuyan pa rin itong nakikibagay sa paligid, kaya pansamantala obligado siyang itago ito upang hindi yon pagmula ng gulo. Dagdag pa nito na, pagkatapos ng libing, alis na ito kasama ng tatay niya. Wala yung balak na manatili sa kanilang lugar, sa kadahilan ng aminado ito na may mahalaga silang misyon na kinakailangang maisakatuparan. At anuman ang misyong yon, tanging silang dalawa na lamang ang nakakaalam. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di siya nagdalawang isip na sumama sa matanda. Sa puntong yon, wala na siyang pakialam kung may iwan ang kanyang ina at mga kapatid niya. Alam naman niya kasing may mag-aalaga pa rin sa mga ito kahit mawala siya. Dahil dito, kung kaya't nagkaroon siya ng konkretong desisyon. Masakit man yun para sa kanya, wala siyang magagawa dahil sa alam niya na yun na lamang ang paraan para malaman niya ang totoong dahilan ng ikalawang pagkabuhay ng kanyang ama. Kaya naman sa paglipas ng araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang kumbinsihin ng kanyang ina ukol sa balak niyang pagsama sa lolo niya. Noong una medyo nahihirapan pa ang nanay niya na magdesisyon. Pero sa katagalan wala na rin yung nagawa, kundi ang sumang-ayon. Basta ang paalala nito, siguraduhin niyang totoo at huli na ang desisyon na gusto niyang mangyari. Matapos nitong makapagsalita, bahagya silang binalot ng katahimikan. Yung tatay niya, nakatingin lang sa paligid na para bang nakikiramdam. Ilang minuto pa ang lumipas nang makarinig sila ng alulong ng mga aso, tsaka pa lamang sila nagdesisyong pumasok sa loob ng bahay. Pagdating nila roon, payapa na silang nagpahinga hanggang sa sumapit ang umaga. Akala ni Dominador, magpapatuloy na ang ganoong sitwasyon sa bahay na yon. Pero pagsapit ng sumunod na gabi, naging abala na naman sila sa pagbaon ng mga mutya sa katawan ng tatay niya. Ayon sa kanya, literal na ibinabaon nila ito sa ilalim ng laman. At habang ginagawa nila ito,
Kapansin-pansing hindi man lang nakakaramdam ng kahit na ano ang kanyang ama. Wala rin itong naging reklamo, pero ramdam na ramdam niya ang paglakas pa nito lalo. Sa sandali kasing inilalagay nila ang mga bato sa loob ng sistema nito, umuunat yon ng bahagya, tapos bumibigat ang presensyang taglay nito. Basta, habang tumatagal, nag-iiba ang kilos ng kanyang ama. Nakakagulat man ito at nakakabahala, pinili niyang manatiling kalmado upang hindi maistorbo ang matanda. Paglalim naman ng gabi, nang muli nilang marinig ang alulong ng mga aso, dito na nagsimula ang panghuling ritual nito. Habang nagbabanggit yon ng mga engkantasyon, dahan-dahan itong ginuguhitan ang kanyang ama gamit ang mga pulang marka. Nagsimula ang pagguhit nito sa ulo hanggang sa makaabot ito sa talampakan. At nung matapos na ito, tsaka pa lamang humawak ng tabak ang tatay niya. May mga sinabi rin ito sa matanda bago ito naglakad papalabas ng bahay. Pagsarado naman ito ng pinto, dali-dali nila yung sinundan upang makita kung ano ang mga susunod nitong gagawin. Ang kaso lang, nung dumungaw siya, hindi niya na yon naabutan. Parang bula itong naglaho sa puntong wala na siyang makitang bakas kung saan yon tumungo. Ilang minuto pa ang lumipas, inabisuhan siya ng lolo niya na maghintay. Paalala pa nito sa kanya na huwag siyang mainip dahil magtatagal lamang ito ng ilang minuto sa labas ng tahanan nila. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nagpatuloy ang pagrorosaryo nito sa harapan ng altar. Kalahating oras lang ang lumipas, kagaya ng sinabi nito sa kanya, bumalik ang tatay niya na may mga bahid na ng dugo sa katawan. Nangangalawang na rin ang tabak nito, tapos ang nakakabahala ay yung mga ulo ng tao na nakasabit sa kanyang bewang. Nang masipat naman yon ni Dominador, dali-dali niya yung nilapitan para tanungin kung ano ang ginawa niya sa mga taong nakasabit sa bewang niya. Dagdag pa nito na, hindi sila pamilya ng mga mamamatay tao, kaya posibleng hindi ang kanyang ama ang may kagagawa nito. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, seryoso naman yung napatitig sabay sagot ng, "Iba na ang panahon ngayon, anak. Hindi na ako kagaya ng una kong buhay. Sa ngayon, kaya ako naririto ay para gawin ang tungkulin ko. Alam ko mahirap itong tanggapin, pero kinakailangan. Minsan obligado tayong ipakita ang ating mga pangil para tayo ay katakutan ng mga nilalang. Dahil kung hindi natin to gagawin, mananatiling mahina ang ating boses kahit tayo ay sumisigaw na ng ating mga hinaing. Punong-puno ng kasamaan ang mundo, kung kaya't kinakailangan na natin itong linisin." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong ibinigay ang mga ulo na kanyang daladala. At nung matanggap na ito ng matanda, agad niya itong inilagay sa mga bangang nakatambak sa gilid ng bahay. Hindi malinaw kung bakit ito ginagawa ng lolo niya, pero base sa kanyang mga nasaksihan, mukhang nag-iipon ito ng mga ulo. Dumaan ang ilang araw, ganon at ganon ang ginawa ng kanyang ama, hanggang sa mapansin niyang may mga tao nang umaaligid sa kanila. At yung mga taong nagmamasid sa paligid, mukhang hindi maganda ang pakay sa kanilang dalawa. Kaya naman para makaiwas, di na muna siya gaanong naglalalabas. Yung lolo naman niya, patuloy pa ring bumababa ng baryo para makakuha ng mga kailangan nila. Pero madalas, nananatili lang ito sa kanilang pamamahay, lalo na kapag sumasapit ang dapit hapon. Habang tumatagal ang ganoong sitwasyon, marami nang naging pagbabago sa pamamaraan ng kanilang pamumuhay. Mahirap mang tanggapin pero magmula noong pumapatay na ng nilalang ang kanyang ama, pakiramdam niya bilanggo na sila sa sarili nilang tahanan. Napakahirap nitong tanggapin para kay Dominador.
Ngunit sa katagalan dahil sa mga payo ng matanda, unti-unti na rin niyang nauunawaan ang mga bagay-bagay. Inakala rin niya na hanggang doon na lang ang mga nangyayari, pero lingid sa kanyang kaalaman, nagsisimula pa lang ito. Pagkaraan lang kasi ng isang linggo, ang mga nilalang na mismo ang nagkusang sumasalakay sa kanila. Literal na dinala nito ang laban sa kanilang bahay, kaya gabi-gabi palagi siyang binabalot ng matinding takot sa katawan. Bukod kasi sa mga patayang kanyang nasasaksihan, kitang-kita rin niya kung papaano magtamo ng malulubhang pinsala ang kanyang ama. Ngunit sa kabila nito, nagagawa nitong mapaghilom ang mga sugat niya na parabang walang nangyari. At sa estado nito, parang wala yung kamatayan. Yung katawan ba naman, punong-puno ng mutya. Sa maniwala man kayo o hindi, minsan na niyang nakita ang kanyang ama na inundaya ng matalas na tipak ng kahoy sa katawan kung saan bumaon ito sa tiyan at tumagos sa may bandang leeg. Ngunit sa halip na mamatay ito ng mabilisan, bigla itong nagkaroon ng hindi pambihirang lakas. Nung maalis ng tatay niya ang nakatusok sa katawan nito, pinagpira-piraso nito ang katawan na nagtangkas sa kanyang buhay. Matapos niya yung mapaslang, buong puwersa nitong sinugod ang iba pa hanggang sa napilitan na itong magsitakas. Pagkatapos ng mga pangyayari, naiwan siyang tulala dahil sa kanyang mga nakita. Dagdag pa ni Dominador na walang kakayahan pagdating sa mga elemento ang kanyang ama, pero pagdating sa pisikal na lakas nito, hindi ito basta-bastang mapapantayan ng kahit na sino. Idagdag mo pa ang walang hanggang lakas nito at walang katapusang paghilom ng kanyang katawan. Dahil sa ganun nitong abilidad, paunti-unti nasindak na ang mga aswang. Hindi kagaya nung una, tila bang naging madalang na lang ang pagsalakay ng mga ito sa tahanan nila. Wala na rin gaanong nagmamasid sa kadahilan ng alam ng mga ito na nagbabantay palagi ang kanyang ama. Isang buwan nang lumipas, napuno na ng lolo niya ang mga banga. Nung malaman niya ang tungkol dito, agad niya yung tinanong kung ano ang gagawin nito sa mga yon. Nang marinig naman yon ng matanda, inilahad nito sa kanya na yon ang gagamitin niya upang matubos ang sumpa ng tatay niya sa umaga at sa sikat ng araw. Sa pamamagitan ng mga ulong yon, muli itong makapaglalakad sa lupa nang walang kahit na anong iniisip. Halos ilang buwan ding gumawa ng ritual ang lolo niya bago ito natupad. At nung nakapaglakad na sa umaga ang tatay niya, nagsimula ang kanilang paglalakbay. Maglilimang taon din silang magkakasama bago siya nagdesisyong kumalas sa grupo. Ang rason niya, kakaiba ang kanyang pananaw kumpara sa mga ito. Gusto rin niyang mabuhay ng normal, kaya nang malaman niyo ng kanyang lolo at ama, pinili ng mga itong unawain siya. At magmula noon, hindi niya na yun nakita pa. Pero hanggang sa pagtanda ni Dominador, may mga balita siyang naririnig tungkol sa paglalakbay ng dalawa. Di niya kumpirmado pero may mga nakapagsabi na nakaengkwentro ito ng grupo ng mga antingero. Pero sa kabutihang palad, naubos ito ng dalawa. Pero nung mapadpad ito sa pinakadulong parte ng kanilang probinsya, kung saan hindi na gaanong napapasok ng mga tao, meron palarong nagtatagong isang makapangyarihang dibino. Sa maniwala kayo o hindi, yung nakasaksing antingero sa naganap na duelo, hindi makapaniwala na isang galaw lang ng daliri ng dibino, lahat ng mutya na nakakabit sa katawan ng tatay niya, kusang naglaglagan. Kaya naman hindi na inabot ng 10 segundo ang pagtutuos ng tatlo. Paano niya yun nalaman? Medyo matagal din. Inabot din ng 1 dekada mahigit bago niya yun natuklasan. Gawa ng meron siyang sinalihang grupo ng mga antingero.
Nakumpirma niya na yon ang tatay niya at ang lolo niya. Gawa ng nabanggit yung tungkol sa katawan na punong-puno ng iba't ibang mutya.